Hi, shout out. Good morning. Kain ka. Kain tayo, kain tayo, kain tayo, kain tayo. Kain kami ni Blas Joshua. Galing kami sa pools kanina. Sarap. Sarap ng ligo namin doon. Pero may pasok ka mamaya lang. Oo. Basta kasi si Joshua. Kung wala lang kami pupuntahan doon sa kasi may ano kami, usapang kami ng pinsan ko eh. Pupunta kami sa 25. Eh kung wala, di pa sana kami ulit. Bakit galit ikaw? May galit-galit ha? Yung ulam namin guys. Ano? Ano na lang? Kain namin guys. Kain tayo. Sarap. Sarap maligo sa dagat. Doon sa kabila na malalim na ng last. Wala tayo marunong lumangon. Wala tayo maano. Madugong. Kain tayo. Seryoso ah. Tulala yung anak mo ah. Uy. Good. Maligo na ikaw. Matapon niya, matapon. Uy. Ano, binakbang? Ano nga? Ano? Di ba may umanak doon sa takbang? Na, ano na? Kain sangkay. Kain. Di lagi. Pusit. Kapansit. Malinaw sangkay yung ano? Live ko. May ganun pala. No. No. Hey. Subo ka muna. Kuna. Ano oras na ba? Salam. Hi. Richard Vlog, sarap. Richard.
bata. Aba! Andito yung tiyanak. Tiyanak, naligo na kami. Para bango putotoy. Maasin sangkay. Ate Maribik, shout out. Oo. Masarap talaga. Lalo na pag ano, magjuwa pa lang kayo. Nako! Kaya marami sa dagat nabubuo na Junakis eh. Kanak eh. No? Anong lugar? Anong barangay ito? Maria Clara daw. Uy, no. Wawala yung anak mo. No, no, no. Hindi na problema. Paano hugasan? Oo. Wala na ito lang. Hindi na. May pinuntahan kami kanina. Ang ganda na lugar. Tiyanak. Cueva. Oh. Saan? Sa ano? Sa may... Anong lugar nga last? Ginituan Falls. Ginituan Falls. Ang ganda. Ito, pakita ko sa'yo. Naligo. Oh, kuweba na maluwag. Medyo malapit na yan sa aming palingkihan. Maasin dyan, tol. Utol ko nagtitinda isda mga sariwa yun sangkay. Oh? Aba, maganda. Maganda, no? Ang linaw pa ng tubig. Oh. Ang ganda talaga, oh. Ah! Nakakatakot lang ka ba mamaya may anacondas.
Nag-iina ikaw, Dudong. Nag-iina si Dudong. Di na kailangan ng ano. Paghuhugas ng ano, plato, di na kailangan ng sabon. Punta ka lang dito sa dagat. Masarap dyan maligo, Mark. Oo. Ate Gemma. Good morning, Mark Jo. Good morning po. Yung child, good boy. Walang pasok mga bata, meron. Walang pumasok. Bila lang si pasok. Shout out Pinay Mabal. Shout out dyan sa bayan ng Maasin, tagal ko nang hindi nakauwi dyan, sabi ni Joseph. Hello Chana, good morning. Hi, shout out sa inyo dyan. Saglit lang guys, magbili lang ako ng ano. Tinurture. Baka mo na ulo niyan, class. Tay Robin, shout out. Sarap ng dagat. Pero bibili lang ako na ano. May inom. Hello, go. Asaway ka. Naulo.
Marvic, Ate Marvic. Oy, Tayo Robin, shout out. Malinaw ba yung ano ko, live? Tayo Robin, malinaw? Hi, Michelle on it, shout out. Malinaw ba yung live ko? Malinaw po? Opo, malinaw. Ayos. Dong! Oh, maganda nga dito ang dagat. Makita ko yung ano, comment. Para makikita ko yung comment, guys. Shout out dyan sa inyo. Ligo muna tayo.
Bawal ka na, bawal. Di pwede dilan, di pwede. Tunog na hanggang. Kanina ako pwede lumanan. Ay! Hoy, huwag ka makanin ka. Huwag ka Kaon sa sulo sa kagaw. Sige. Gani, dito na gani. Alay! Kami na lang. Gani, dito na gani. Tara, tara. Lolo. Basta ka kaboto. Nagpaga ka. Try on. Na, maganda to ka din. Now? Agad? Arsa na! Layo ka na! Ano turay? Ayan! Pagkasilaw. Bongo na. Mamaya na yan. Ay! Ano to, baba? Ano yung pagkadeka, ha? Ba't na to? Ahoy, ah! May bagong Michelle? Wa man? Magani na lang ko na.
Tay. Jangan wala ka lekod ng minang. Kumpul na. Kanina. Kaya kita ko habis habis. Dal ha pa ita tubigan pasok na. Umang mana? Aku duduk sampai ke darah. Asa may viewers ane kining check. Di mama klaro. Da. Dito. Kung may oras, di maklaro ang oras. Ayan. Dini ka. Balik ko dyan. Dini ka, dini. Dito ka, dyan ka lang. Buksan mo, kasi may tubig. Oy, lumalayo ka na naman. Ay, dyan, dini. Ayan! Kata sini nak mama kamu. Dali, sabay tayo na.
Dito lang, dito lang. Dito ka lang. Dito ka lang, dito. Wala nang comment. Nag-comment wala. Wala na. Ligo-ligo lang. Mamaya hapon, uwi na kami. Anong oras na ba? 9 ano pa? Aga pa? Wala pa pala alas 10. Di pa pala tapos si B-Boy mag-live. Ikaw, Ate. O, paninda. May shark na lumangoy. Good morning po, idol. Ay, oy, inggit. Ignorante, shout out. Hello, hello.
Shout out sa 4 viewers. Meron sa high school dati. Hi, Mabel. Kuray, ang ganda rito. Kasi may bata kasi. Bawal lang ano. Bawal ng bata baka maanapan. Hi, Will. Shout out. Well, shout out. Oh, ganda naman dyan. Oo, maganda talaga. Chanak, shout out, Chanak. Visitor, thank you, visitor. Shout out sa 6 viewers. Thank you guys. Salamat sa inyong pagtambay. Ano yun? Bato ba yun o kahoy? Bato. Bato yan.
Bato yung bro. Ingat palagi bro, thank you. Para saan yun, bro, yung bato? Pangalang sa alon? Oo. Para sa yung alon ba, hindi ganong pag nagkaroon ng ano, malalaking alon, hindi ganong nakapasok dito sa mismong ano, sa mismong tawag nito, bahay. Ganda ng lugar dito. Lalo pinuntahan namin na ano, ilog, falls. Anin ko nga muna yung naka-live pa yata, Will. Kaya binantayan ko yung live ko kasi may bata. May nakahubad, baka maano tayo ni Whitey. Shout out. Yan, lugar. Ikot ko kayo. Eh, may signal naman. Nakadito naman tayo. Yan yung lugar dito. Oh, oh, ha? Oh, ha? Oh. Wow! May, dito lang ako. What's that dead dog? What? First dog.
No dog. Walang dog dito, Will. Guys, tingnan mo. Oh. Sarap. Masarap maligo dito, Will. So very clean. Oh. Oh my God. My phone is baka masira. No. Like dog. So very nice. Oh. So clean water. Oh my God. Wow. Matapang yung alon, matapang. Nagaano. Hi Cecil, shout out. Wow. Malinaw ba yung live ko? Cecil. Very nice, no? Yan sa Davao, ganyan ang Davao. Mayroon mga bato-bato. Mabuti nga may bato eh. Kung wala, nako, ang lakas ng alon yan. Yun. Si Mark dyan, oh. Sate. Yung anak ko, may son. Will, may son, oh. Oh. Look at that. Oh. Mark yan. Hello ka. Hi. Hi. Hi, Mark yan. Hello. Okay, dinosaur. Mabel, shout out. Dog. Go. Go. For viewer, thank you.
Sarap. Si Brenda, sarap. Hi, Rosie at Brenda. Tiyanak. Sarap maligo. Woohoo! Ganda naman dyan. Yes. Sarap, sarap maligo. Agi daw! Oh, kasarap maligo. Hello, saan ka, Rosie? Lumalabas na yung nguhog. Sarap ng tubig. Yung pinuntahan namin natin Brenda, kikita nyo sa vlog ko. Ang ganda. May i-post ko sa Facebook. Ang ganda dun, te. Ang ganda. May kuweba. Well. Where's Well? Well! Halo. Di ka nalulutang yan, Day. Hilod ta. Will, hilod. Oh, maganda. Maganda yung dagat. Malinaw. Maalon. Oh, maalon. Mabuti nga may ano. Gel, Sir Will, sabi ni Ate Brenda. Mark is kids. Yeah, like kids. So, Will. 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 Nakita mo si napapanood mo ba yung Filipino movie? Fernando Po Jr. Come on. Soldier. Saan si Will? Will, where are you? Come. Hello, Mabel. Will. Cesar, shout out, enjoy. Yes. Enjoy vacation.
with dagat. Eh matagal naman to uli. May experience yung ganitong ano, moment. Manila, malayo ang dagat. Punta ka pang Batangas. Kaya nandito tayo, sulitin na natin. Maglugod ta, maglugod. Maya, maano. Oy, say ka dito na. Enjoy po. Thank you, Mabel. Binlumsan ako ni Pe. Tagtag sa bisa. Ano to? Ah! Diyan, diyan! Maupan! Nas. O may oras. Isa ko yan ah. Bakit? Hindi mo tao. 9:50. Merna Alcantara, shout out. Makita ng pit ni mo dulong. Di ba naklaro yung bata? Makita ng pit eh. Bata ay mapalo ni Whitey. Mahirap na. Tidak ko tao. Ah, malapit lang. Ayan oh. Yung tawid yan na ano, kalsada, bahay na nila. Malapit lang yung dagat dito. Ate Brenda. Yun nga eh. Kaya nga nandito ako eh. Sa harap. Mahirap na baka maano. Ba tayo maano ni Whitey. Mark, may sasabihin ako. Ano yun? Ano yun, Tiyanak? Anong sasabihin mo? Maganda linalakad lang. Oh. Yung falls na pinuntahan namin. Oy! Sir! Ano sasabihin mo? Tiyanak? Maganda linalakad. No, maganda nga linalakad niya. Sa pool. Rosie, shout out. Tiyanak, hello, sabi ni Ate Brenda. Ano yung Tiyanak sasabihin mo?
Five viewer, thank you. Ano daw pumunta Dylan? Langoy muna, langoy. Swimming muna. Nakalimutan na ni Tiyanak yung sasabihin. Oo nga, nawala eh. 3 viewers, thank you. Tamunta. Saan si Bra mo? Op. Wah, inago mark dyan. Marna Alcantara, shout out. Hello everyone, good morning, love you brother. Oy, Patwar TV, thank you so much brother. I appreciated to hear my live. Thank you so much to visit my live. Patwar, thank you Patwar TV. Salamat dyan.
Ate Brenda, thank you. Ano? Maya na. Maga pa naman eh. Ha? Yan, dito. Iwan ko sa'yo. Saan mo nilagay? Saan yung pizza mo? Nay, shout out, Nay. Saan mo nilagay yung sibra mo? Huy! Tama na! Tara na. Uwi na tayo. I don't know. Your zebra. Where is it? Kung saan mo pinaglagay. Ingat sangkay. Salamat. Rosie. Uwi na kami. Malaki na yung mga alon. Malaki na mga alon. Maabot na dito yung alon, no? Saan mo malinagay? Wawa, sibra na wala. Wala na ang jabra. Okay, goodness.
Ang zebra ni Mark dyan nawala. Oh my God, Papa! Zebra is missing! My goodness! Zebra, where are you? Zebra, where are you? Nakaisang oras din ako nakaligo. Kasi sakto lang to, isang oras din ang... Zebra, where are you? Anak ko. Nag-enjoy ikaw, nak, sa dagat? Ha? Nag-enjoy ikaw? Enjoy ikaw sa ligo? Ha? Pare? Sunod ka sa akin, sunod. Ang anak ko. Nahanap niya yung zebra. Lungkot ang muka. Wait lang na. May sasakyan. Yan. Paglabas, ano na? Wala na, sige lang. Suot mo yung chinilas mo, ayos. Tatawid tayo. Tara. Sir. Anak ko. Enjoy ikaw? Nag-enjoy ikaw sa dagat? Nak? Bibi ko? Nag-enjoy ikaw, bibi ko? Ha? Na-enjoy ba? Hindi. Hindi na-enjoy? Parang na-ilo pa yung anak ko sa dagat. Ay, saan kay Grace? Wala na, nawala yung... Hindi mo kasi tinandaan kasi na mo linibing eh. Linibong mo kasi, linibing. Libing mo pa naman ng malalim eh. Wala talaga. Ito na kami. Bahay. Pauwi na kami. Saglit lang naman ang ligo. Oy, Kabosh, shout out. Sangkay. Kumusta mo? Sangkay, Kabosh? Ibutang dah sebut. Sabi Mark yan. Ingat arah pernah. Wow, hindi ka papasok dyan. Yan, linigawan ko kanina. Mamaya ka na papasok dyan. Pagtapos na kami. Mamaya nga. Ano? 13 no. Oh, sa zebra. Nalumos na ang zebra. Nagalumos ang zebra. Ay! Dahil... Kalosat eh. Kasi may pupuntahan kami bukas sa pinsan ko naman. Sa Katmon. Punta kami Katmon. Ano kami doon? Yung kung anong gagawin namin doon. Iinom yata. Mark, dyan dito.
papaguran. Kung sila na yung lawas, yan ang Ano, isuot mo ng mineral din ha. Mga kagawang nagko. Ay, ito na dami. Ah, si Gamay. Kulit ka sa buro. Ay, ikaw sa larin. Buhay pa sangkay. Yatay. Si ano, si Kabos. Buhay pa rin sangkay. Nagpunta pala kayo sa Maasin. Dumaan kayo ng Baybay City. Diyan ako sangkay. Ah, taga dito ka? Sa Baybay? O, magpato sa mo diha. Usan mo sa kanito. Di ba di na magkakaroon ng inay? Basta mo nila sa nina, na mag-gingging na sila may pante. Buta mo? Buwat nila yung ay. Karoon ka na. Ano ka? Yan na. Yan na naman mo. Ako ba kay kahit manang mo kay umok. Sitilan pa be. Oh, magparan pa. Ano ka ba? Oh, last. Yun, may... Isuot yung slipper ni Dudong ba? Still lost me, man. Abi, baby! Ano na, kapatbas ka na? Pinay, Mabel, shut down. Ba't hinilas pa dito? Di magduwa na hakik doon ha? Daghan pa mong gamit. O malagi mo na kung sabon. Tuwa na dito bag. Tuwa na silupin, bro. Wala na naman. Ano na. May sabi ni Kabos. Pe, sinaguatang tinamos ka ng... Now, ano? Ma-wash ka ayo. Ambot. Ha? Hindi ko sabot. Sa Bisaya. Ayun siya ang pagbasa. Ito sulti. Ano yun? Abet, dahil sa lito. Ah, Tawel na pala ko. Tawel na pala. Pato sa. Puyo na diha, pero sa gilid diha. Wow. Ayo. oh. Papa, kato, may mga tigil sa pala blanket, Ben. Nako sa mo. Isa. Inumin mo. Ano ba kung sabon? Inom na. Sorte. Para kang taga Planet Nimic. Mabel, shout out, sabi ni Kabos. Dito. Sinecheck ko lang yung ano. Yung aking video ba kanina, live. Sabon. Ang linaw pala dyan. Ang ganda pala ng kuha ng ano. Dita. Ang linaw. Nakasignal eh. Malakas nga. Full ano. Duwa patungod. Ada ipatungod hang kapunsuan. Diba? Nagduwa. Pagkuhaan na ni Biong dala na. Pagkuhaan na nila na. Pasan mo lang sila na. Tigalas. Wow! Wala na ni. Ay, buko. Oh. Yummy. Tamis. Dahil ayaw pala big tool dati ka mabasa na kung sinampay dahil.
Sakay ka, boss, oh. Drinks. Buko drinks. Buko juice. Juice, buko. Ito yung talagang walang halong ano, asukal. Magic sugar. Natural. Ay, ganda naman. Nauga naman din nga. Ikis-kis balat mo niyan, sangkay. Ito, Kanya puti o, nauga na. sarap. Naman kay sampu. Good morning sa inyong mag-asawa dyan, Idol Mark, Joe, shout out, love. Love you all, Pilipinas, and God bless. It's watching from USA. JC. Ano yan si JC sa akin? Nanonood eh. JC, watch. Please watch my video, JC, ah. Oh, puno ng aratilis. Yan, sangkay. Oy, shout out. Tamsak daan. Oy, Sombri. Sombri Risky. Shout out sa iyo, boss. Thank you so much. Shout out sa 9 viewers. Asa ang tubig ay?
Samber. Mayroon ka ng ano? Tama ba? Samber. Mayroon ka ng jacket. Thank you so much, ah. Ay, nakaimot pala. Yes, Idol Mark, yun, lagi ko sinusubaybayan ko yung video mo. Mas sarap ligo dyan, Idol Mark. Oh, masarap talaga. Mute ka, sabi ni Kabros. 23 likes, oy. Mr. Hards. Okay na si Mama ng Balay. Iba sila mo ulit ako. Mr. Hards. Ako na sila po ang dangon. Shot. Good morning, sir. Oy, hello, sir. Yung main channel, ah. Mahirap palang pangalan mo. Ikaw din, wang din ikaw din ko. Mr. Hardsad. Ha? Hardsad. Tama ba, Hardsad? Ano magkabasa dyan? Hardsad. Thank you so much, brother, to visit my live. Appreciated. Thank you so much, guys. Alis ka dyan. I'm from India. Namaste, sir. Namaste. Namaste sa iyo, brother. I give you moderator. Welcome, sir. Kana dito ko. Paano ba pronunciation ng yung ano, yung pangalan, your name channel? Hardsad. Ano ba? Anong pronunciation nito? Ito na sa taas. Harshad? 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 Shad. Harshad. Arani? Arani. Arani? Arashi? Asani? Harsad? Tama ba? Harsad, hello, hello. Thank you. I give you moderator na, Harsad. Mr. Harsad, I give you moderator. Please to connect each other, ha? Kamingil. Oo, pa rin yung speaker. Huwag mo i-o-okit ang po. Yan lang. Halika na dito. Tanggalin mo yung brass pa dito.
Yan lang po kayo. Naliligo lang yung host nyo.
Bye-bye. Sige, ingat kayo. Ingat kayo, ingat. Aral mabuti. Hanggang muna sa taas. Ito na lang. Ano? Basta ang sasakyan natin, Mine. Bas. O, van. Doon sa terminal dahil nakatagay. Asa na yung hangin ang pinagkagalan mo na po? Ano ba yun? Mahulog ka. Ayaw mo na. Ay, mag-end na ako. Pumasok na si Kuya Sanisin eh. Naka 2 hours rin ako ng live. Ganun po talaga yung ugali ko. Alam po talaga siya. Lalo, kahit po nagkasama pa rin po kami ng ex ko. Ganun po talaga siya. Nangyayari po siya sa relasyon namin. Madalas po. Pero po nag-umpis po. Siya din naman po yung unang nag ko kasi nahuli ko po siya sa messenger na may ka-chat po. Habang nag-open po sa akin yung account niya. Alis mo tayo mo? Day? Yun. Ito? Ito? Nag-live po ako nun kasi po panikarinig po sila po ganyan po. Sabi ko po sa kanila. Yung ex ko naman po yung hindi na po suspend pa po yung may ganang makalit. Tapos tinatawag po kasi nila yung anak ko kaya galit-galit din po ako kasi po sila po yung may ganang magmaya po sa akin sa live. Pero wala po yung sinabi ng wala. Wala. Wala ay sinabi ng mga salita. Eh, wala mo natin sa mga wala. Kaya po sa kanila meron. Kaya ano, mga nagagaling ko pa kung ano sinasabi. So, ito yung talagang mga kila. Kaya ito mga sakita kayo. Pero sa ano, kasi Eh, kung ito, yes, yung mga yun. Wala po sa salita. Kasi yung the best spiker, Love Ano ba?
Right. Saan? Saan? Tingnan mo to. Tulog ko.
Walang bukas mine. May alam dyan. Ito kay Baba. Dito? Sarap, walang sarado man. Dito, hindi ka tatawid. Wala man dito. Saan banda, sa may court pa banda line? Shout out. Shout out sa 6 viewers natin dyan. Alice Osaka, shout out. 26 thumbs up, good. 27 thumbs up, good afternoon. Oh yeah. Salamat. Lapit siya ngayon. 24. Oo nga, 24. 25 bukas. 4, 5. Isa lang. Wala pa yung ano doon sa pag-akyat sa ano. Hindi pa natapos. Ha? Hindi ko pa natapos si ano upload. Hindi pa na-edit eh. Mahina tayo ngayon mag-edit. Bagal. Puro muna vlog. Dami kong mga magagandang ano vlog. Lobat na lang cellphone. Mamaya, dito ba? Tirahin ko yung bag. Sigurado. Ha? Kaya nga. Hindi, mag-edit ako mamaya dito muna. Kahit mga dalawang vlog may upload. Bye viewer, thank you. Salamat sa inyo dyan. Seven viewers, thank you. Salamat po. Doy, Pokoy. Pau. Pau. Salamat sa nakatambay dyan.
Mag-end na ako guys. Thank you so much sa lahat. Bye na po. Salamat po sa lahat ng pumasok. Thank you. Mag-end na ako. Bye. Thank you so much po sa lahat.